Hello guys, this is Miko 846 Motovlog. For today's vlog guys, magkakabit tayo ng brake master para sa ating motor. So, isa sa mga requirement ng van style is yung brake master. Although hindi naman talaga siya kailangan palitan, pero ako gusto kong palitan para medyo may dating yung ating motor. So yun guys, so magkakabit tayo ng ito, PS16. Yan, then ay copy ng PS16. So ito itsura nya. Yan. Okay. Tapos kasama siyang yan, brake fluid tank. So ito yung pang-ihipit. Ay sorry. Tapos tie wire tsaka tubo para sa fluid. Tapos guys, para gumana yung ating brake switch, kailangan natin ng hydraulic switch. Okay, popost ko lang kung magkano yung prices ng mga items ito. Tapos ito, side mirror bracket. So ito yung ikakabit natin dito para magkaroon ng side mirror ng ating PS16. Okay, prices posted. Yan, yun yung prices ng ating items. Dito ko siya nabili kay Boss Man Tie Shop dito sa Consolacion, Cebu. So yan guys, so ang gagawin ko ngayon is kakabit natin to. Okay, so hindi pa kasama dito yung bracket, so kukunin ko pa yung bracket para dito sa ating brake fluid tank. Dito may bracket yung gold, tapos may tie bolt. Okay, tapos papalitan ko rin itong baso, although technically rin ito ng Brembo, pero gusto ko siyang patitan. So let's go guys, kapitan natin.
few moments later. Yan, mga loads, kabit na natin ang PS16. So ang diskarte para magkaroon tayo ng side mirror adapter is yung nabili natin is pinalit natin dito sa original. Magkaiba yung kulay nyo kung papansin nyo. Tapos ito naman, huwag nyo kalimutang ikabit itong dalawang maliliit na to. Okay, ito naman, yan, in-adjust lang namin konti, pina-adjust ko lang ng konti para dito tama dito. Yan, so ito, ginamit kong brake fluid pala is yung normal lang na brake fluid. Yan guys, tapos ito yung hydraulic switch. Dito siya nakakonect. Ito, yan, so trinay ko kanina, gumagana naman. Yan, tapos kapit na ng tie bolt. Yan guys, tapos dito hindi ko na pinalitan kasi nasa gitna naman, pantay naman sila, pero check ko pa rin kung ano mas maganda, yung extra na adapter na ganito, kakabit ko ba dito. Tulad na yung hose konti para magkasya. So ito yung sa hose, pinutulan natin para magkasya siya. Tapos ginamitan natin ng tie wire. Yan, hindi kasi kasya yung tawag doon, basta yung pang ipit dito. So ito yung ginawa natin. Ayan. Guys, thank you for watching. I hope nakatulong ako sa inyo. Please like and subscribe to my channel for more updates. Next natin gagawin is magpapalit tayo ng Brembo caliper. So stay tuned guys, and mabuhay tayong lahat.